Bodies of water are more than just vital elements of our natural environment. Our seas, rivers, lakes and streams are also shapers of culture and tradition. In the 6th season of Dayaw, we go with the flow to see how this most vital of resources has enabled us to become bearers of Dayaw, our knowledge, our pride. The 6th season of Dayaw ends with a great adventure. We travel to the islands of Tawi-Tawi to meet the Sama Bajao boat builders. Their skill at crafting vessels that ride the waves and currents of the open seas is both ancient yet relevant. Theirs is a knowledge that has spanned many great journeys, a knowledge that may be even more useful today as we look inward at our stores of traditional knowledge. Here are people who truly live on the waters that sustain them, their homes, their boats, their music and dance, an entire culture built on a unique understanding of the open seas, the wind and the currents. Truly, the culture of seafarers and voyagers. Sama or Sinama is a language spoken by at least 4 ethno-linguistic groups in the Philippines. All who constitute the Bangsa Sama or Sama Nation. The Sama Bajao or Sama Dilaut refers to a branch of this Austronesian ethnic group often described as the sea gypsies or sea nomads. Both terms make reference to their dependence on the sea, their affinity and knowledge of the ways of water. Traditionally, they inhabited many of the outer islands of the Sulu archipelago and coastal areas of Mindanao, reaching as far as Malaysia. Oral tradition paints a fascinating picture of an ancient people fleeing persecution. Other stories trace the roots to a retinue of attendants and guards of a royal princess who had been lost at sea while en route to her wedding, and who feared the Sultan's wrath so much that they chose instead a nomadic existence. Still another myth tells of a giant stingray who dragged the family into the sea. The family later re-emerged with full knowledge of the secrets of the ocean. The myths, though varying, point to a people whose lives are intimately connected with the ocean, as well as with the shifting boundaries and polities that define their concepts of origin and citizenship. Importante po ito kasi ang dagat ay maraming hanap buhay makukuha namin dito. Importante mag-alagadaan, makamag-day. Mahalaga sa kanila ang dagat, ma'am, kasi yung hanap buhay nila, almost sa dagat lang sila. Nangunguha sila ng mga simantis, tapos mga
alimango, Kayo, yung mga iba't ibang uri ng mga shells. Yun ang number one na hanap buhay ng mga Bajao. Ngayon, mahada ang kabon. Taribaw sila. At saka ngayon, magtanong sila ng agal-agal, mag-isda pa Ang sila. hanap buhay nila dati, nag-agal-agal sila, tapos nangingisda, tapos yung mga shell, tapos yung laman binibenta. Tapos yung mga babae nila gumagawa ng banig, yung gawa sa pandan, yung binibenta ng mga asawa. Yung dagangan din sila, bintali. Parang sanay na kami sa dagat kasi sanay na kami lumangoy ba, mag-swimming kasi from maliit pa ang mga bata, sanay na sila maligo. As boat builders, the Sama Bajao are peerless. The many types of boats they build are all adapted to sailing in rough or smooth waters. Their knowledge has produced the sturdiest and fastest boats, as well as boats which function as homes, trading posts, and ritual spaces. Tatlong taon na bihis lang. Matagal na siyang marunong gumawa nito. Pero 3 taon pa lang siyang sumasama sa mga ganitong gawain. Actually, carpenter talaga siya. Yan ang tinatawag na bunker kung ginagamit yan sa pamalo doon sa gilid ng planks. Ito ang tinatawag ng mga planks. To feed the plank. To fit in the planks together. In between this, para hindi tumatagos ang tubig doon sa loob, kailangan may something in between this one. So, ito ang tawag namin paggolom, local term, paggolom. And, ang materials nito is sap of wood. Tinutunaw yun. We're going to melt the heat. Then, ilalagay doon sa loob. With cotton strings. May cotton strings, ipupush doon sa loob. Ang tawag doon sa English is caulking, C-A-U-L-K-I-N-G. Caulking. Originally, yung balat ng kahoy. Pero, it is very hard to gather so many volumes of balat ng kahoy. So, ginagamit dito, together with the string, cotton string, or nylon string, ang ginagamit din is sap of wood. Sap of wood. So, kinukuha natin ang sap of wood from the very, very big tree, like for example, red lawaan, o kaya kapul, o kaya mga the likes, ganun. Pero malalaki siya. Ang ano na yan, ano ba yan tawag na sa Tagalog? Parang Dagta. dagta. Oh, ang dagta noon, yung sap na yan, yang matitigas yan. Kinokorekta natin sa paanan ng malalaking kahoy. Damal. At ang local term noon ay damal. So, pagkatapos noon, ipapowderize natin. Pag nagiging powder na siya, that's the time that you're going to heat it. At saka yun ang ginagamit namin dito in between for caulking. Together with the string. Pagkatapos ng string, another layer ng dagta ng kahoy na naman. Then another one string, then the last will be again yung dagta ng kahoy. Pero it was already parang nabibake na siya. Kung naka-assign ka dito, lahat ito from the bow up to the stern, kailangan ikaw ang gumagawa nito para walang maiwan. Because there are times baka makalimutan mo kung ikaw ang gagawa ng ganito sa araw na to, bukas ako naman, baka nag-umpisa ako dito. So what about this portion?
So, para wala nang problema, ako lang gagawin. So, another Isang fellow, line. Kung isang line kayo. isang line, no, yan. Para walang maiwan. Ano po yung finishing touches po nito? May Finishing ilalagay- touches to, para wala nang ganito, pag ano na, so ginagamitan ng planer. Para maganda siya. Thinner po. Planer. Cleaner. Power planer na siya. It is a sad fact that even to this day, many Philippine Islamic peoples think of themselves superior to the Sama Bajao. Superiority may be based on perceptions of education, religious practice, on the notions of what make a civilized culture. But it is in their relationship and their constant bonding with the open seas that the Sama Bajao prove their mettle. Theirs is a different world from the ones their other Muslim brothers inhabit. And they have allowed their culture and their very spirit to be shaped by the waters. In short, they go with the flow. The homes of the Sama Bajao are metaphors for their own existence. Houses built on stilts, forming small settlements that are perched only nominally on land. Noong unang panahon, ang mga Bajao ay nakatira sila sa Lepa, yung tinatawag itong Lepa. Ano po ang lepa? Yung bangka. Kasi ang mga Bajao nakatira sa Lepa kasi doon sila maghanap buhay sa laod. Doon sila kumita, maghanap ng mga pagkain, at yung hanap buhay nila agal-agal, at mga isda, mangingisda, at mga shells. Paano po nalipat from bangka to stilt houses yung mga bahay? Kasi noong unang panahon, meron mga yung Amerikano, yung teacher, magturo dito. Tapos, hinikayat nila ang mga batang Bajao para mag-aral. Tapos, ang iba, ma'am, hindi gusto nila papag-aralin ang mga anak nila kasi hindi daw maganda yung mga sinaunang tao ba. Ayaw nila papag-aralin ang mga anak nila kasi masama daw po. Yon ang paniniwala nila. Naisipan nila po yung mas maganda sa bahay pag mag-aral ang mga bata kasi nahihirapan ang mga bata pag tumira sila sa Lepa, bangka. Mas okay po pag sa bahay na sila titira kasi parang makuha sila sa pasok sa paaralan po, para hindi na sila mahirapan. Many Sama Bajao are not ashamed to say that they are most comfortable in their houseboats, moored close enough to the stilt village to form some sort of neighborhood. But these are residences that come quickly unmoored following the need to sail the open seas. Kumusta po pagka dinadalaw kayo ng bagyo? Sometimes, ma'am, takot kami. Sometimes, hindi. Tapos, maghanap kami ng parang matibay na bahay
Pag malaking bagyo, lumipat kami sa masjid, sa Baliraya, sometimes sa may patal na tirahan, doon kami lilipat. There is a philosophy that a self-respecting Sama Bajao swears by. A staunch belief in the physical and spiritual well-being that comes with freedom on the high seas. This well-being is more precious than any false security that life on land can offer. Fishing and trading are the livelihoods that best suit this lifestyle. Ilan taon na po kayo nangingisda? Pagka mag-age ako ng 30, kasama na ako mga isda. Sino po nagturo sa inyo mangisda? Ang nagturo sa amin yung mag-isda ang kapatid ng inay ko. Pero dito na po kayo talaga nakatira sa Tawi-Tawi. Dito lang kami dito lang kami lumalaki. Dito kayo pinanganak. Dito kami pinanganak. Ano pong tawag sa bangka na sasakyan? Ang tawag dito sa amin, red pair. Pero naka-design pa rin siya doon sa Lepa. Hindi, ibang design na ito. At sino po nakaisip ng design ito? Para saan? Kasi wala rin cutting eh. Mga ano namin yun. Yung mga lola namin yun. Bakit po ganito yung design? Pang ano po ba rin ito sa ano? Kasi ang ganitong gusto nila, wala nang cutting. Ang cutting mahirap na ba? Anong kahoy po ginamit dito sa Ito tinatawag ng papan ito. yung Papan. papan. Bakit po? Ito po ba sa pinakamatibay na kahoy? Oo. Gaano po katagal gawin itong boat na to? Isang ganitong kalaki? Mga mag 8 years yan. Hindi po, gaano po katagal gawin? Gagawin. Apo. Mga mura lang kung kumpleto ang yung materials, mga 1 buwan lang. May bar pa ano siya hindi. Low tide. Ginagawa namin para ma-arrangement na ang fishing net. Kasi pag dating sa namin yan, itatapon na yan sa baba. So yung pangingisda po dito, puro fish net? Fish net, oo. Karamihan yung fish net. Wala po yung parang pana? Ang pana doon sa ibang kuwan lang. Doon, ibang banda ba sa kuwan? Mababaw lang? Oo, mababaw. O malapit lang sa inyo? Malapit lang. Anong oras po ang magandang sa umaga, sa gabi, mangisda? Anong oras po yung tamang pangingisda, yung oras? Depende sa ma'am. Sa Rijiki pa, sa Riboyenas. Or sa taas ng tubig po ba yan? Malalaman nyo? Oo. So pag high tide po, Pag high tide, ang mga isda papunta yan sa sa gitna. pag low tide, Pag low tide, mag-alis yan. Maghanap sila ng mga pagkain nila. Mas madadaling ang makukunin maraming isda kung high tide. Ang isda, ito, ano yan? tibok. Ang pangalan niya, tibok. Tilapia ba yan? Hindi, tibok. O magkano yan per kilo? Ito, per kilo ito sa kuhan doon sa magbibili. Mga 6 pesos lang ito. Per kilo? Oo, per kilo. Mura naman. Kasi hindi Marami siya ba yan dry. dito? Ha? Marami po yan dito? Oo, karamihan yung mga isda ganito. Ito, bukan 8 pesos ito. Ano ba yung pinakamahal dyan? Ganito. Ano po yan? Putambak, 18 pesos.
Mahal na yon? Sa amin mahal na yan. Ito tinatawag na bakukko, 20 pesos. 20, oh, mas mahal. Ano yung pinakamasarap dyan na isda? Ito ang tinatawag pasengko. Pasengko? Oo. Mas magkano yan? Ito mga 25 ito. Bukod po sa pangingisda, ano pa po yung ibang pamumuhay niyo? Magtanim ng agal-agal, yung seaweeds. Ano pong ginagawa niyo sa seaweeds? Ano yung mga pwedeng gawin sa seaweeds? Ewan ko sa mga kumpanya. Kami, sa amin lang, magtanim lang kami. At tapos ibibenta Oo, niyo po. kasi ibibenta. Pero hindi kayo mismo, wala kayong ginagawa sa seaweeds kayo mismo? Wala. In the mats woven by the esteemed craftsmen of Sitangkay and Ungus Matata in Tawi-Tawi, we see another face of the Sama Bajao personality. Colors reflecting the endless use of nature. Geometric patterns that suggest compositions, both rigid and fluid. A dexterous ability to weave not only fiber, but the influences and palettes of land and sea. Dati-dati daw, ito daw ang ginagawa ng nanay niya is maggawa ng banig. Doon siya naka-observe kung paano paggawa. Doon parang pinahalagaan niya sa kanyang sarili pa. Gusto niya daw makatulong sa kanyang isang nanay dahil ito daw yung alam ng nanay niya daw, ito daw yung alam niya daw sa hanap buhay ng para makatulong sa asawa niya. Dahil dati-dati daw, hindi daw sila sa bahay, tumitira sa bangka. Dati-dati sa bangka sila hanggat marami silang nahanap na buhay o nakahanap na buhay na sila yung asenso na sila hanggat na naggawa silang bahay dito sa sa Tongihat. Yung mga design, sino nagturo sa kanya? Sa nanay niya nagmana paano maggawa ng design. Pero siya, wala siyang sariling design niya. Ngayon yung ito, sila daw yung naggawa ng design. Yung ganyan pong size, gaano katagal niyo gawin yan pag tuloy-tuloy? Nasa garambu. Isang buwan lang Ano po bang size niyan? Ito Ito yung 5 bale 5. Saan po kayo kumukuha ng materials niyo? Tapos, sino po ang nagdaday? nabili matinda. Ang kinuha nila doon dito sa meron kasi doon. Ang tinatawag na pandan. Pandan. Ang tawag dito sa pandan. Then, yung paano siya maglagay ng mga kulay, binili niya doon sa tindahan, ang GB. Kayo na po ang nagdaday? Saan po kayo kumukuha ng pandan? Maria. Sa baba. Sino po nangunguha, Nay, ng pandan? Nakami. Sila na magkuha ng pandan, mga anak. Kailan po kayo kumukuha ng pandan? Saga. For 1 week is mga 2 araw daw sila. Yung 2 days po na pandan na kinukuha nyo, ilang banig po yung nagagawa nyo? Dakayo ra pag Sa 2 araw, isang balik. Hindi ko tepo. Ito po, anong design yan? Anong tawag nyo sa design? Ito binataklan tay. Tapos yung katabi po, Ito sinungbatik na para masiyag. yung kabila po, yung isa yan. Ito hinagayan. Lahat po ba na anak niyo marunong gumawa?
Markasehan, markasehan. Karamihan, marunong karamihan hindi. Meron po ba kayong ibang tinuturuan bukod sa anak nyo? May tinuruan na kayo paggawa ng banig? Hala, halsig Yung dalawa lang. Paano po nakatulong sa inyo yung paggawa yun ng banig sa pamilya niyo po? Nasinahoan na ba? Paggawa ng banig dahil ito makakatulong din sa kanilang pamilya, sa kanyang pamilya, sa pagsuporta sa mga problema nila doon sa isang bahay, sa pamilya nila. They were forced to study the ways of the deep, the ways of the sea creatures, the ways of the wind, and they became adept in the sea. Sad to say, the nation loses much if the Bajao can no longer continue with their ancient way of life. What they possess is a treasure house of knowledge and wisdom. They know intimately the ways of the deep. They're friends of the sea creatures, the corals, the fishes. They know by heart all the dangers and opportunities of ocean life. A knowledge that they can share with all of us if we only allow them to continue with their ancient way of life. The name Sama Bajao was associated with sea nomads, pirates, gypsies, terms that push the Sama Bajao beyond the norm of Philippine Islamic cultures. If the term was derogatory, then it certainly is not anymore. In a different light, we may even come to envy their deep-rooted relationship with the sea and the wisdom that it has produced. Freedom, that is what the Sama Bajao have. Theirs may be a hard life, but no one can doubt that their knowledge, their life ways, their worldview is not as fixed and static as ours. As we end Season 6 of Dayaw, I wonder how many of the peoples whose cultures we've been so privileged to document still enjoy the same freedom, the same connectedness that the Sama Bajao do. The problems they face may be more pressing than ours, but I have no doubt that the centuries have taught them to go with the flow. Truly, an important lesson of Dayaw, our knowledge, our pride.